All right, good morning, everyone, and happy Sabbath. On behalf of the Tumpa Church, Seventh-day Adventist Church family, I warmly welcome each one of you to our 18th church anniversary celebration. So today, February 14, 2026, we gather with joyful hearts to celebrate 18 wonderful years of God's faithfulness, guidance, and sustaining grace. Whether you are here on site or joining us through Zoom or via Facebook Live, we are truly blessed by your presence. Your being here is a testimony that God has been good, not only to our church as a whole, but to each of us personally. For 18 years, the Lord has led Tumpak, Seventh-day Adventist Church, through victories and challenges, through growth and learning, through trials and triumphs. And today, as we begin our Sabbath School program, we pause to thank our God for every prayer, for prayer answered, every soul touched, every ministry strengthened, and every life transformed by His amazing grace. So our theme today reminds us of this powerful truth. It is grace that sustains us. Just as the Bible tells us in 2 Corinthians chapter 12, verse 9, my grace is sufficient for thee, for his strength is made perfect in our weakness. Indeed, it is not by our might nor by power, but by his grace that we stand here celebrating 18 years. As we proceed with our program, may our hearts be open, our minds attentive, and our spirits ready to receive the blessings God has prepared for us today. So once again, welcome and happy Sabbath, and may we all be richly blessed as we worship together. Continuing on, may I call on Brother Japhet Hugo to lead us for our opening song. We will be singing To God Be the Glory, to be followed by an opening prayer by Sister Ferlin Mendiola. Bago po bago po tayo pumunta sa ating opening song ay babasahin ko lang po ang background story ng ating kanta ngayon. So ang kantang To God Be the Glory ay isinulat ni Fanny J. Crosby. So isang babaeng nabulog pa noong siya ay sanggol dahil sa maling gamot. So sa mata ng marami ay maaaring iyon ay isang malaking kawalan. Ngunit para kay Fanny, hindi iyon naging dahilan para panghinaan ang loob. Sa halip, lalo siyang kumapit sa Diyos. So, sa kabila ng kalagayan, nakapagsulat siya ng libo-libong mga himnal na ngayon ay inaawit pa rin sa iba't ibang simbahan sa buong mundo. So, isa na rito ang To God Be the Glory na may musika ang nilikha ni William Howard Dowey. Ang mensahe ng awit ay malinaw. Ang lahat ng papuri at kalutian ay para lang sa Diyos. Dahil sa dakilang ginawa niya sa pamagitan ni Jesus. So sa una ay hindi agad ito naging popular, ngunit nang magamit sa malaking pagtitipon ng mga pananampalataya ay mabilis itong nakilala at naging isa sa pinakatanyag na himnal ng mga Kristiyanismo. So, ang buhay ni Fanny Crosby ay patunay na hindi hadlang ang limitasyon para magamit ng Diyos. So minsan, ang bagay na akala nating kahinaan ay maaaring maging daan para mas makita natin ang kanyang kadakilaan. So habang po natin inaawit ang ating kantang ito ay naway hindi lang ito maging melody sa ating labi, kundi maging tunay na deklarasyon ng ating puso na sa bawat tagumpay, bawat pagsubok, at bawat pagpapala sa ating buhay. So tayo na po ay tumayo at awitin ang To God Be the Glory.
Let us all kneel down for a prayer. Our dear Heavenly Father, we thank you for the gift of this Sabbath day, the day that you set aside for rest, worship, and fellowship with you. Lord, as we begin our Sabbath school program, we invite Thy Holy Spirit to dwell among us in this place and in every home joining us online. Unite our hearts and minds at our worship, whether near or far. Lord, thank you also for the 80 years of your faithfulness to Tumpak Church. Through every season, every challenge, and every victory. You have been our guide, our strength, and our hope. As we study thy word this morning and as we have worship together, we ask that you teach us, renew us, and prepare us for service. May your grace not only bless us today, but send us out to be a blessing to others. Bless also our brethren who are not with us, our families, and everyone who was chosen to spend this sacred time with you. We commit this program into your loving hands. May everything we do bring joy to your heart. And we are asking for the forgiveness of our sins. In Jesus' name we pray. Amen. So muli po magandang umaga sa inyo lahat and happy Sabbath. Ayan, natutuwa akong makita pong muli ang lahat ng mga mukha namin. So sa kabila po ng mga pinagkakaabalahan natin sa buhay, sa mga tayo napadpad na lugar, ay ibinabalik at ibinabalik tayo ng ating Panginoon. In fact, God, kasi merong Sabbath na at least once a day, magpapahinga tayo sa once a day, once a week, thank you, Kuya Ray, no? At least once a week, makakapagpahinga tayo mula sa mga secular na bagay na nagdudulot sa atin, no? Ng kapaguran, hindi lang sa physical, maging sa mental. So without further ado, medyo late na po tayo. Gusto ko pumalitin ang lahat ng ating kapatiran na kasama po natin dito sa Zoom, sa iba't ibang panig ng probinsya ng ating bansa, kung meron po sa ibang bansa. Good morning, good evening, wherever you are. At sa lahat po na nasa Facebook Live, magandang umaga po sa inyo lahat and happy Sabbath. So, ang ating program po this morning ay before tayo mag-proceed sa ating Sabbath School lesson na pangunahan tayo ng ating Sabbath School teacher, walang iba kundi si Brother Raymond Vidiola. Makakarinig muna po tayo ng isang mensahe ng awit mula sa Tumpak Youth. Ayan. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Thy
Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Just dissolve like snow. The sun forbade to shine, but God who called me here below will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. Alright, truly His grace ang nag-unchain sa atin at nagpalaya sa ating lahat. So maraming salamat po mula sa ating Tumpak Church. Continuing on, sa muli po, binabati ko na magandang umaga ang mga bagong dating sa ating buong pulangang ito. Good morning po sa inyo lahat and happy Sabbath. And sa mga bagong pasok po sa Zoom, good morning po sa inyo at sa ating Facebook Live, good morning po sa inyo lahat. At sa puntong ito, ang ating pong lesson ay masusumpungan sa James chapter 1, verses 1 to 9 or alright, so will be announced by our Sabbath school teacher. But here we have grace that saves us from Titus chapter 2, verse 11. So without further ado, let's have Brother Ray for our Sabbath school lesson. Okay.
Yes, good morning and happy. Pasensya na po at nagkaroon ng technical glitch. Anyway, once again, good morning and happy Sabbath po sa ating lahat. At sa umagang ito ay tayo ay mag-aaral ng Sabbath School lesson. Now, sabi ni Kuya Alvin kanina ay nakabase tayo dun sa James. So, later ko na lang po siya i-connect sa James. We're going to focus dito sa title ng ating theme, ng ating anniversary program. No? So, grace that saves ang first topic natin. Kaya mahalaga na maintindihan natin muna kung ano yung grace. Ano? So, welcome po sa ating mga bisita. Na-miss po namin kayo sa mahabang panahon. At muli po sa umagang ito ay magpapatuloy tayo sa pag-aaral at ating re-repasuhin at pag-aaralan tungkol sa biyaya na nagliligtas. Bakit ba kailangan natin ng biyaya? Ano bang klaseng biyaya ito? Sabi sa Ephesians 2 verse 8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. So, ano po ba itong biyaya na to? Kailangan nating maintindihan kasi ano ba yung pinaka-definition ng grace? Because a lot of people think na kaya tayo inililigtas dahil tayo ay mabuting tao. Ano po? So, dito sa pag-aaralan natin ngayon ay aalamin muna natin bakit ba tayo iniligtas at para saan ba ang biyayang ito. Now, there is one word that separates Christianity from every other religion sa mundong ito. Kung kayo po ay observant sa paano ang itinuturo ng iba't ibang religion, lahat po ay nagtuturo na maging mabuting tao tayong lahat. Ano? But there is one specific feature ng Christianity na hindi mo matatagpuan sa ibang mga religion. And that word is grace. Kapag tinignan nyo ang ibang religion, ang hope nila to gain immortality, to gain heaven, yung iba to go to Valhalla and to reach some point of divine enlightenment and everlasting life. Pag tinignan natin sa kanilang lahat, ang kanilang turo ay para maligtas ka, kailangan mong gumawa. So they say you need to do. Kaya papansin nyo po sa ibang religion, some people are, yung kanilang devotion ay makikita nyo, pinoprosesyon pa nila yung kanilang mga kinikilalang mga santo. Yung iba naman ay binibilang nila yung kanilang mabuting gawa. At kapag tinimbang daw ng Diyos na mas mabigat yung mabuti kaysa masama, sila ay maliligtas. So, ano ang kaibahan ng religion sa biyaya? So, religion says do, grace says done. Ngayon. So, sa mga religion, gagawin mo pa lang. Sa biyaya ni Kristo, ang sabi niya, nagawa ko na.
Religion says, earn it. So kailangan mong patunayan ang sarili mo para ikaw ay maging karapat-dapat. Sabi ng biyaya ng Diyos, tanggapin mo. So kaya ngayon, ay pag-uusapan natin ang grace that saves. Hindi po grace that, ano yan? Grace that improves, not the grace that assists, but grace that completely, eternally, and powerfully saves. So sa foundation ng salvation, we need to understand that grace is not indulgence, grace is not compromise, grace is not lowering God's standard, and grace is God's provision for sinners who have broken His holy law. Ano pa ba itong ibig sabihin na grace is not indulgence, not compromise, not lowering God's standard? So hindi dahil sa nakatanggap tayo ng biyaya, ay gagawin na natin yung gusto natin. Na kung ano yung ginagawa natin dati, binibigyan tayo ng kalayaan na labagin ang kautusan ng Diyos dahil nasa ilalim na tayo ng biyaya. Kabaliktaran po yun. Ang biyaya ang nagbibigay sa atin ng lakas para masunod natin ang kalooban ng Diyos. So what's the meaning? Sabi po dito, the thought that the righteousness of Christ is imputed to us, not because of any merit on our part, but as a free gift from God, is a precious thought. So, napakahalaga po na naintindihan natin. Bakit ano yung biyaya na yan? Kasi po, ang biyaya ay, tawag dyan, ano ba ang pinaka-simple definition ng grace? It is called unmerited favor. Binigyan ka ng pabor sa ng isang bagay, bagaman hindi ka karapat-dapat. Because if grace is based on favor or based on your qualification, then it's no longer grace. Kaya siya grace kasi nga hindi mo deserve pero ibinigay sa'yo. So, just imagine na ibinibigay ni Kristo yung kanyang katuwiran sa atin, hindi dahil sa may ginawa tayong mabuti, hindi dahil sa meron tayong espesyal na ugnayan sa Diyos o kung ano man, bagkus ibinigay ito dahil ito ang kalooban ng Diyos. Sabi diyan, free gift from God. Now, sa mga anak, ganito lang, bilang mga anak, ano bang minsan naiisip ng mga bata na kailangan akong pakainin ng magulang ko kasi karapatan ko yun. Parang sinasabi natin na dahil hindi ko naman gustong ipanganak sa mundo, ipinanganak niyo ako, so kailangan niyo akong buhayin. So when we do that, meron bang gratefulness sa sound ng anak kapag ganun ang iniisip niya? Kapag ganun ang kaisipan natin, ay tayo ay aabuso doon sa kabutihan ng magulang natin. In the same way, karamihan sa atin, even sa mga nag-aangking Kristiyano, ay abusado sa Diyos. Hindi ko naman sinabi, Panginoon, na ipanganak ako dito. Ay inilabas-labas ako dito. So, karapatan ko o obligasyon mo, Panginoon, na suplayan ako ng kailangan ko. So when we think that way, walang gratefulness, walang obedience, walang anumang bagay na magbibigay ng pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Dahil iniisip mo na karapatan mo na makatanggap ng anumang bagay na galing sa Panginoon. But if we see the reality of life, nung magkasala si Adan, lampasan natin si Eva. Kasi kung hindi nagkasala si Adan at si Eva lang, iba pa rin yung kwento. Nung si Adan na ang nagkasala, na siya ang pinagmulan ng lahat ng tao. Lahat ng pribilehiyo na ibinigay sa sangkatauhan, hindi ba dapat tanggal na? Di ba dapat yung buhay niya tapos na? Di ba dapat yung existence ng humanity natapos na kay Adan? So the fact that we are still here and we are given the opportunity to live should call for gratefulness sa biyaya ng Diyos.
na yung kamatayan na para sa atin, yung kaparusahan na para sa atin ay kinuha ni Kristo para tayo ay mabigyan ng panibagong pagkakataon na makapanumbalik sa Diyos. So kung ito yung nasa isip natin, wala kang iisipin na anumang bagay na sinasabi mo, kaya ako meron ito dahil sa sarili kong kabutihan. So, napaka-importante po na maintindihan natin ang konsepto ng grace. Kasi dito, mananatiling yung paa natin ay nakatapak sa lupa. Na hindi mo iisipin na ikaw ay magaling, na ikaw ay mabuti, bagkus lahat ng bagay na meron ka ay alam mo kaloob ng Diyos sa'yo dahil siya ay mabuti. So bakit natin kailangan ng biyaya? So unang-una po, sabi sa 1 John 3:4, let's define sin. Whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. So sino ba ang hindi nagkasala? Anong sabi ni Paul? For all have sinned and come short of the glory of God. But we need to be very careful with this, because some people think that even little babies have sinned. Kasi di ba ang sabi, all have sinned. So walang excuse dyan, kahit bata nagkasala. So, kung ang understanding natin dun sa sin is more than the transgression of the law, so ang sino mang magkaroon ng sinful human nature, ay masasabi nating sinner kaagad. But it will create a big problem sa humanity ni Christ. Because if possessing a sinful nature makes a sinner, then mag-iimbento tayo ng ibang doktrina para baguhin yung nature ni Christ para wag siyang maging sinner. So ito po yung ginawa ng Catholic Church. So they invented the Immaculate Conception, they invented the original sin doctrine. They have the original sin doctrine, so they have to invent the Immaculate Conception. So kailangan baguhin yung human nature ni Christ para wag siyang magkaroon ng fallen human nature. Because anyone who has a fallen nature will be automatically considered as sinner. Kasi Brad sabi dyan, all have sinned and come short to the glory of God. Tama naman po. Now, we need to qualify the word all. Kasi sa Biblia, marami tayong mababasa dyan na sinasabing all. Pero does it mean lahat, even yung batang maliit ay kasali? Now, kung maalaala ninyo, nang binigay ng Diyos yung kanyang kautusan, sumagot ang buong Israel. Anong sabi na? Lahat sila ay sumagot ng lahat ng sinabi ng Diyos ay aming susundin. Ang sabi, all of Israel ang sumagot. So ang tanong, kasama bang sumagot yung mga batang maliit? Di ba? Hindi mo masasabing sasagot yung batang maliit kasi hindi naman niya alam kung ano pinag-uusapan. Hindi niya naiintindihan. Kung narinig ba niya yung boses ng Diyos, hindi natin alam. Pero ang punto doon, pag sinabing all, generally speaking, ay hindi ito automatically encompassing yung lahat ng tao, bagkus ito yung mga nakakaunawa. So when we say all have sinned, alam natin yung sin is an action. So lahat ng mayroong kapasidad na makaunawa kung ano yung kasalanan ay nakagawa ng kasalanan. Paano naman, Brad, yung come short of the glory of God? Pag nagkasala ka, you come short of the glory of God. Paano yung bata? Simple lang. Nung namatay si Kristo sa krus, binayaran na niya ang lahat ng consequences para dun sa bata. So unless na yung bata ay magkasala, makagawa ng sarili niyang kasalanan, ay siya ay covered ng mercy at grace ng Panginoon. So dito papasok yung grace. So sabi sa Gospel Workers, the thought that the righteousness of Christ is imputed to us, ay binasa na pala natin ito kanina. Ano bang meron sa kautusan? So nakita natin kanina na ang kasalanan ay pagsalangsang sa kautusan. And most of the Adventists are pointing to the law of God. Doon tayo sa kautusan, sa kautusan, sa kautusan. Meron bang kakayanan ng kautusan na magligtas? Sabi sa Great Controversy, the law reveals to man his sins, but it provides no remedy. The law defines what sin is. It is the transgression of the law. But can the law save us? So sa 10 utos, sa utos ng Diyos, wala kang makikita na sukat mo yung kaligtas. Ang makikita mo doon, bakit ka
O ano ang meaning ng kasalanan? At sabi sa 6 BC 1077, the law of God is the mirror to show man the defects of his character. Simplihin pa natin. Ang kautusan ng Diyos ay salamin para ipakita sa tao ano ang mali sa kanyang pag-ugali. Now, suppose you face a mirror and you see that merong dumi sa mukha mo. Yung salamin ba ang magtatanggal ng dumi? Kaya bang tanggalin ng salamin yung dumi na nasa mukha mo? Of course, hindi. Ano lang ginagawa ng salamin? Pinapakita niya lang na meron kang dumi sa mukha. Pero ang magtatanggal ng dumi sa mukha mo ay hindi yung salamin, kung hindi yung tubig at yung sabon para hugasan mo yung mukha mo. So doon papasok yung difference ng law of God sa grace of God. Yung law of God is needed for us to see ano yung defect. Pero hindi yung law of God ang magko-correct ng defect. Ito yung biyaya ng Diyos. Ito yung sakripisyo ni Kristo. So, while the law of God is important and must be obeyed, but it does not provide us the remedy. Ano ang solusyon sa kasalanan? Wala pong iba kung hindi si Kristo. So papasok tayo ngayon tungkol sa si Kristo at ang kautusan. A lot of religion today say na nasa ilalim na tayo ng biyaya, hindi na natin kailangan ng kautusan. Samantalang si Kristo mismo ay pumarito at nagsabing, think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. Aling law ang tinutukoy dito? So ano man yung batas, whether it be the moral law or the ceremonial law, ay parehong pinulfill ni Christ. Hindi niya sinira ang kahit na alin doon. So tinupad niya. Anong difference ng moral law sa ceremonial law? So the moment na ang ceremonial law is natupad na, yung ceremonies may silbi pa, wala na. Siyempre wala na. Pero yung moral law, since natupad na ni Kristo, mawawala pa yung moral law? So imagine if yung moral law is nawala na dahil sabi ni Kristo natupad ko na. So ano na ngayon ang basehan natin ng tama at mali? Remove the moral law, you will remove sin. Kasi wala ka ng batas na itatransgress. At kung wala nang matatransgress na batas, kailangan mo pa ng tagapagligtas. Nakita niyo yung connection? Remove the law, there's no sin, there will be no more sin, there's no need for the Savior. So, kaya po maging maingat tayo sa mga pinakikinggan natin. Pero ironically, itong mga tao na nagsasabing wala nang 10 utos. Pag tinanong mo, edi pwede ko nang kunin yung bahay mo. Pwede ko nang kunin yung asawa mo. Sasabihin lang, hindi pwede. Oh, kala ko ba wala nang 10 utos? Sad to say, almost every religion today would like to obey the 9 commandments except for the one that God said, remember. God plainly declared, remember the Sabbath day to keep it holy. Pero sabi ng mga tao, hindi. Natapos na yung Sabbath na yan. Not realizing, ito pag minsan nakakamangha, nakakatawa na lang din minsan. Pag tinanong mo sila, ilan ba ang Sabbath na alam mo sa Bible? Anong kalimitan ng sagot? Isa. So kaya pala, nang nabasa nilang ang Sabbath ay natapos na, ipinako na sa cross, akala nila ang Sabbath na tinutukoy ay yung sa 10 utos. Kasi ang alam nila sa Sabbath, iisa lang. Not realizing na pag sinabi mong Sabbath, merong tinatawag na ceremonial and yung moral. Merong ibinigay bago ang kasalanan, merong ibinigay pakatapos ng kasalanan. So, we need to understand
na si Kristo mismo ay hindi niya giniba o sinira ang aliman sa kautusan kung hindi kanya itong tinupad. Now, let's go back doon sa humanity ni Christ. Christ has to take the fallen nature of the seed of Abraham. Because if in any way there is an advantage, so sasabihin natin, iba na ay nadadala ng hangin. So balik po tayo. So in all points tempted like as we are yet without sin. Kung si Kristo ay walang same fallen nature na meron tayo, paano masasabing tempted in all points like as we are? Ano yung difference? Magkaiba po yung tempted sa nagpahulog sa temptation. Remember that temptation is not sin. Yielding to temptation is sin. So Christ has to experience the human temptation so that he can be able to suffer or to support, to help those who are being tempted. And this is one of the isa sa mga controversial na teksto. Sabi dito sa 2 Corinthians 5:21, for he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made righteousness of God in him. So, pag sinabing, he had made him to be sin for us, ibig sabihin ba nagkasala si Kristo? So, kapag inintindi po natin ito, si Kristo ay naging kasalanan para sa atin sapagkat yung kasalanan natin ay ipinasa sa Kanya. Para yung Kanyang pagsunod ang siyang makitang pagsunod ng Diyos sa atin. Pansin niyo po yung kasalanan natin ay kinuha ni Kristo, so ang tingin sa Kanya ay siya yung may kasalanan. At yung katuwiran niya ay ipinapasa sa atin para ang nakikita ng Diyos sa atin ay hindi tayo kung hindi si Kristo. So hindi po si Kristo nagkasala not in the least, not even in the thought, ang sabi. So he lived a sinless life in a sinful fallen nature. So clearly po, malinaw na pinatunayan ni Kristo na mali yung claim ni Satanas na ang kautusan ng Diyos ay hindi maaaring masunod. Sapagkat sa pamagitan ng pagkakatawang tao at pagkuha ng kahinaan ng tao, magkaiba po yung weakness kesa doon sa meron kang bahid ng kasalanan. Dahil yung kahinaan po ay iba doon sa nagkaroon na ng epekto ng kasalanan. Bigyan natin ng halimbawa. Ang taong hindi pa nakaranas uminom ng alak, meron na bang memory sa kanyang katawan na magsasabing masarap uminom ng alak at masarap malasing? So kaya kahit gaano karaming alak ang ilagay mo sa harap ng taong yan, wala sa kanyang magsasabi na inumin mo. Although may magsasabi yung mga tao sa paligid niya, pero sa loob ng katawan niya, walang nag-tempt within. Pero sa taong nakaranas na, kahit hindi mo siya alokin, meron nang nagsasabi sa kanya na masarap yan. At yung naranasan mo dati ay imaginein mo. So si Kristo po ay tinukso, pero hindi siya nagpadala sa anumang tukso dahil walang nag-respond sa kanya. So since walang nag-respond sa kanya, walang hold ang sin sa kanya, and he remained pure and innocent simula nung siya'y pinanganak. Now, ano ibig sabihin na Christ was made sin? In-explain ko na ito kanina. Kasi sabi sa Isaiah 53:6, all we like sheep have gone astray, we have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. He became sin because he was the sin bearer. The Lord has laid our iniquity on him.
Kaninong iniquity? Sa lahat po ng taong nagkasala. Kaya sabi sa Deserve Ages, Christ was treated as we deserve, that we might be treated as He deserves. He was condemned for our sins, in which He had no share, that we might be justified by His righteousness, in which we had no share. Ito yung ina-explain ko kanina. Yung kasalanan natin, na wala namang kinalaman kay Kristo, na hindi naman siya mismo ang gumawa, ay kanyang kinuha para yung kanyang katuwiran, yung kanyang pagsunod, na wala tayong ambag, ang siya namang ibinibigay sa atin. So dito mo marirealize, ito yung ibig sabihin ng biyaya. Hindi ka karapat-dapat, pero ibinibigay sa iyo ang tsansa ng kaligtasan. Pwede bang maligtas na lang ang lahat? Dahil ino-offer ang grace, ang salvation? Tandaan niyo po, ang kasalanan ay parang kulungan. Ang biyaya ng Diyos ang magbubukas ng pintuan. Pero kapag hindi natin ihinakbang ang ating paa palabas, makakalaya ba tayo sa kasalanan? Nandiyan na yung offer ng grace ng salvation. Pero tayo, ayaw natin kumilos para kunin yung salvation. Makakalaya tayo sa kasalanan o hindi? Siyempre hindi. Andyan yung offer pero hindi ka lumabas, mananatili kang nasa kasalanan. And a lot of people today are being offered the salvation but refuse to accept the salvation. Kaya maraming tao ang nananatili sa kasalanan. Ano ang nangyari doon sa cross? Now, a lot of people na nakilala ko na hindi naman majority ng kilala, pero marami sa mga kilala ko ngayon ang nagsasabi ang Diyos ay hindi violent. So hindi daw ang Diyos mag-execute ng judgment. Kung hindi, He will just allow the natural consequences of sin. Now, the cross itself is a living proof that God is an executor of His justice. Meron pang nag-challenge sa amin. Ibig sabihin, ang Ama ang pumatay kay Kristo? Ibig sabihin, mamamatay tao ang Diyos. Now, I want you to understand that there's a difference between a killer or a murderer and an executioner. Ang killer ay pumapatay ng labag sa batas. Ang executioner ay pumapatay dahil ito ang demand ng batas. So God is not a murderer, but He is a judge. He is an executor of His justice. And the fact that Christ has to die in the cross proves na ang Diyos ay hindi ito biro. Na hindi siya pwedeng baliwalay, na hindi mo pwedeng sabihin na ang Diyos ay mabait, hindi siya magpapahirap, hindi siya magpaparusa. Kung ang Diyos ay hindi magpaparusa, ano ang significance ng kamatayan ni Kristo sa cross? The fact that Jesus has to die on the cross proves that the law of God, once transgressed, demands the death of the sinner. Eh ba't hindi tayo namatay? Kasi nga, as soon as there was sin, there was a Savior. The death that is for us, sabi ni Kristo, akin na yan. Kukunin ko yan para wag kayong mamatay. Now, what will happen if we reject the offer of Christ? Kasi kung mamamatay tayo nang dahil sa kasalanan ni Adan, that's very unfair. Tama? Hindi naman natin kasalanan yung kasalanan ni Adan, pero parurusahan tayo dahil sa kasalanan ni Adan. Hindi tayo parurusahan dahil sa kasalanan ni Adan. Oo, namamatay tayo physically, pero yung parusang sinasabi ay yung parusa ng habang buhay na kamatayan. Hindi na yun dahil kay Adan, kung hindi dahil na sa sarili nating mga desisyon.
Tandaan po natin, sabi sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Ba't hindi tayo namatay agad? Kasi kinuha ni Kristo yung kamatayan. Eh bakit mamamatay pa rin tayo pag hindi natin tinanggap yung buhay na walang hanggan? Yung grace and justice met at the cross. Ano ang accusation ni Satanas sa Diyos? Kapag ang Diyos nagpatawad ng tao, hindi siya just. Tama. Kapag ang Diyos nagpatawad ng tao, hindi siya just. Kapag ang Diyos pumatay ng tao, hindi siya merciful. So either way, magpatawad ang Diyos, talo ang Diyos. Huwag magpatawad ang Diyos, talo pa rin ang Diyos. And the whole universe are watching the drama, the great controversy. When Jesus died on the cross, they understood that God can only forgive if someone pays the price. And the only one who can pay the price is someone who is equal with Him. Imagine niyo po, bakit merong forgiveness? Sabi di ba, if we confess our sins, He is faithful and just. Bakit just? Because the death of Christ gives God the capability to forgive sin. Because kung magpa-forgive ang Diyos without somebody paying the price, then siya mismo ang lalabag sa sarili niyang kautusan. So, kaya doon gustong ipiti ni Satanas ang Diyos na sabi niya, ang kautusan ng Diyos ay hindi masusunod. But Christ was able to prove it. And the whole universe saw that by constantly depending on the grace and mercy and power of God, man, just like Christ, can overcome sin and temptation. So nakita niyo po, bakit just ang Diyos? Kasi nga, yung penalty ay merong nagbayad. Kaya hindi ka na sinisingil kasi nagbayad na yung Panginoong Jesucristo para sa penalty ng kasalanan mo. At the cross, ang sabi dyan, mercy and truth are met together, righteousness and peace have kissed each other. Now, dali natin yung sarili natin dun sa cross of Calvary. What is at stake? What is the cost of our salvation? What is the risk that God took? Kasi maraming mga taong hindi naiintindihan kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng kamatayan ni Kristo sa cross. In any way na si Kristo ay nagkasala, ano ang mangyayari sa buong universe? Masisira ang order ng universe. Satan will be able to prove that he is right, that God is tyrant, that law is not necessary. So, doon sa pagkakatawang tao ni Kristo, nakahang ang faith, hindi lang ng mundo, kung hindi ng buong universe. Kaya ang sabi, di ba, we are spectacles unto angels and unto men. Para tayong nasa isang malaking Big Brother house. Na lahat ng mga unfallen beings, lahat ng unfallen worlds, ay pinapanood paano tayo nakikibaka dito sa Great Controversy. Kaya wag nating isipin na kapag madilim, walang nakakakita sa atin. Merong nakabantay. Mga mata na hindi natin nakikita. Because we are spectacles unto angels and unto men. And the grace and justice na nag-meet up sa cross, ang sumira ng hold kay Satanas, ang nagtanggal sa kanya ng karapatan na makaalis pa dito sa mundo. Hindi na siya welcome sa kahit saang unfallen world. Bakit? Naalala niyo sa book ni Job, tinanong siya, saan ka galing? Sabi niya, sa parito. Sabi, nakakaalis pa siya. But imagine, after the cross, meron pa bang mag-welcome kay Satanas sa mga unfallen worlds? So kaya gano'n na lamang ang pagsisikap niya na makuha ang control dito sa mundong ito. Ngayon,
Ano yung sikat na pinag-uusapan ngayon sa internet? Maliban sa West Philippine Sea. Yung Epstein Files. So kung aware kayo doon, maninindig ang balahibo nyo sa nangyayari behind the scenes sa mundo. Hindi na siya conspiracy theory. Siya ay ebidensya na nagpapatunay that there are people in this world na nagko-control ng buong mundo. Now, we are about to end the history of this world. And we need to get this salvation and maintindihan natin itong grace and mercy of God. Kaya po napakahalaga na yung salvation natin ay masecure natin. Kasi sabi nga di ba sa Bible, work out your salvation with fear and trembling. Linawin ko lang ha, hindi ka nagtatrabaho para iligtas ka. Ikaw ay magtatrabaho dahil ikaw ay nakatanggap ng kaligtasan. So paano magliligtas ang biyaya? So binasa natin ito kanina, binanggit ko ito kanina, for by grace are ye saved through faith. So alin ang mauna? Faith or grace? Alin ang mauna? Faith or grace? Simple. Sabi, for by grace are ye saved through faith. Kailangan mauna yung biyaya para meron kang paniwalaan. Kasi ang sabi dito sa Revelation 13:8, kailan ba binigay ni Kristo ang kanyang sarili? And all that dwell upon the earth shall worship him whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. Ano pong ibig sabihin nito? Namatay na si Kristo noon? Hindi po. Hindi naman siya literally namatay noon. Pero sigurado na yung kanyang magiging kamatayan mula nung pinagplanuhan nila yung paglalang ng tao. Kasama na sa plan of redemption. Sa plan of creation pala, meron ng plan of redemption. At kailan ni Kristo binigay yung kanyang sarili? Dahil nga, before the foundation of the world, kaya ang sabi dito, ay, hindi ko nalagay. While we were yet sinners, Christ died for us. Hindi mo siya kailangang makilala para ibigay niya yung buhay niya sa'yo. Hindi mo pa siya kilala, binigay na niya yung buhay niya. Kaya ito yung grace na matatawag. Tatanaw tayo ng malaking utang na loob sa Panginoon. Hindi kanya pinipilit maniwala sa kanya. Pero hindi ka pa naniniwala sa kanya, ibinigay na niya yung buhay niya para sa iyo. Kaya sabi sa Romans 5:1, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Ulitin ko po, alin ang mauna? Grace or faith? Siyempre mauna yung grace. No? So yung grace, in-offer, and we have to accept it by faith. Sabi sa Steps to Christ, we do not earn salvation by our obedience. Hindi ka ililigtas dahil sumusunod ka. For salvation is the free gift of God. Tinawin natin ulit. Hindi ka ililigtas dahil sumusunod ka sapagkat ang kaligtasan ay libreng kaloob ng Diyos. Ano kailangan mong gawin doon sa kaloob ng Diyos na salvation? To be received by faith. And take note, yung karugtong, but obedience is the fruit of faith. Hindi tayo ililigtas dahil tayo sumusunod, kung hindi tayo ay susunod dahil nakatanggap tayo ng kaligtasan. Ay paano kung walang pagsunod? Ano ang tawag ni James doon sa pananampalatayang walang pagsunod? Ang tawag doon ay patay. At ikaw ay sinungaling, di ba? Ang siyang nagsasabing kilala ko ang Panginoon at hindi sumusunod sa kanyang utos ay sinungaling. At ang sabi ni Kristo, kung mahal niyo ako, sundin niyo ang aking kautusan. Kaya ito yung sabi sa Titus 2:11 and 12, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly. Now, the grace that God is offering do not give license for us to disobey.
Hindi po siya yung grace na binigay para magawa mo kung anong gusto mo. Yung grace po, bahagi nito yung transformation. Nasabi ni Pablo, yung dating ayaw mo, yun na ang gugustuhin mo, at dating yung gusto mo, ay aayawin mo na. So yung worldly lust ay mawawala sa iyo or hindi na siya magiging priority mo at mabubuhay ka ng soberly, righteously, and godly. Ano ba ang kalagayan natin bago tayo tumanggap ng biyaya ni Kristo? Sabi dyan, for ye were sometimes darkness, but now are ye in the light in the Lord. Walk as children of light. Hindi po, hindi ka pinalaya sa kasalanan para ipagpatuloy mo ang paggawa ng kasalanan. Balikan natin ng isang taong pumatay at nabigyan siya ng parole o ng pardon. Paglabas ba niya, ay may karapatan na siyang pumatay ulit? So ito po yung sa pinakamababang explanation. Ang taong nabigyan ng pardon ay walang karapatan na pumatay ulit. Ang taong nabigyan ng pardon ay dapat mabuhay ng ayon sa batas. The same thing with us. If we are forgiven, anong sabi dyan? Hindi ka na anak ng kadiliman. Lumakad ka bilang anak ng liwanag. Tingnan niyo po ang kalagayan ng mga taga-Korinto. Ito medyo specific. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived. Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. At sabi ni Pablo, and such were some of you. So yung mga taga-Korinto ay mga fornicator, adulterer, effeminate, itong abusers of themselves with mankind. Sa modern language, ito ay mga homosexuals, magnanakaw, covetous, lasinggo, anong revilers, mapagtungayaw, extortioner, mangungutong. Wala nga namang gumagawa ng masama makakapasok sa kaharian ng Diyos. At ang mga taga-Korinto sa kanila, sila ay mga ganito dati. Pero ang sabi ni Pablo, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of our Lord Jesus Christ and by the Spirit of our Lord. So the grace of God does not give us license to the life that we once had. To continue the life away from God, to continue the way with the world. But the grace of God transforms us kung tayo ay tunay nang na-justify, ay tunay na na-sanctify, ang lakad natin ay kung ano ang nilakaran ni Kristo, hindi ang lakad ng sanlibutan. So mga kapatid, ay hindi nagbibigay ng karapatan na lumabag sa kautusan upang masunod ang kautusan. Sabi sa Works, while good works will not save even one soul, yet it is impossible for even one soul to do good works. Hindi ka ililigtas dahil gumawa ka ng mabuti, pero siguradong hindi ka maliligtas pag wala kang ginawa mabuti. Hindi yung paggawa mo ng mabuti ang magliligtas sa iyo, yung paggawa mo ng mabuti ang bunga ng kaligtasan na tinanggap mo. So, kaya sabi ni Pablo sa Romans 6:1 and 2, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Under grace na tayo. So ano ibig sabihin nun? May karapatan na tayong gumawa ng kasalanan mali. Sabi niya, God forbid, how shall we that are dead to sin live any longer therein? Kung tayo ay tunay na nakatanggap ng biyaya, hindi na tayo dapat nabubuhay sa paggawa ng masama. And ito pa yung payo niya.
Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lust thereof. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. Hindi ka na magpapailalim sa gawain ng unrighteousness. Magpapasailalim ka sa Diyos. Ikaw ay magiging instrumento ng katuwiran ng Diyos. At hindi na maghahari ang kasalanan sa iyo sapagkat hindi ka na sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya. Kaya nga ano yung invitation ng grace? Where sin abounded, grace did much more abound. Walang sino mang tao magsasabing, Panginoon, sobrang dami na ng kasalanan na gawa ko. Hindi na ako karapat, dapat pang iligtas. Ano nga sabi ni Pablo? Ako nga yung chief of sinners, pero pinatawad pa rin ako ng Panginoon. Ang kasalanan mo ba ay higit na sa kasalanan ni Haring David? Ang kasalanan mo ba ay higit na sa kasalanan ni Haring Solomon? O ni King, o kung sino mang mga hari? No? Isa sa pinakamalupit na hari sa Biblia, si Haring Manase, na ayon sa history ay ipinapatay niya si Propeta Isaias sa pamamagitan ng paglaghari. Di ba yung propeta, pinalaghari mo? Pero alam niyo po ba, later on sa record, nagsisi si King Manase. So walang sino mang tao ang pwedeng magsabing, labis na ang kasalanan ko, beyond na ako sa mercy ng Diyos. The fact that you are realizing that you're a sinner means God is still working in you. Gaano ka man kasama. Kaya gaano man yung kasalanan mo, mas dakila doon o higit pa doon ang biyaya ng Diyos. Hindi ko po sinabing gumawa tayo ng dakilang kasamaan ha. Ang sinasabi ko lang ay gaano man ang nagawa natin ay kaya itong linisin ng Panginoon. Kaya ang sabi dito sa talata, panawagan ng Panginoon, come now and let us reason together, saith the Lord, though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Walang anumang karumihan na hindi kayang linisin ng Panginoon. Ano lang kasimple. Ano? At sabi sa Steps to Christ, the sinner may resist this love, may refuse to be drawn to Christ. But if he does not resist, he will be drawn to Jesus. Ano daw po yun? Compelling kasi yung pag-ibig ni Kristo. Napansin niyo po ba pag nanonood kayo ng drama, hindi naman kasali dun sa drama pero naiiyak kayo. Nadadamay ka dun sa pinapanood mo. Pero kapag tiningnan mo si Kristo, yung kanyang pag-ibig, wala kang magagawa kung hindi mag-respond dun sa pag-ibig na yun. At hindi mo lang matatanggap yung pag-ibig ni Kristo kung i-resist mo siya. Kasi ang natural na reaction sa pag-ibig ay ano? Diba? Love begets love. So kaya lang hindi mo marireceive yung love kasi you resist. Pero if he does not resist, he will be drawn to Jesus. Kung hindi mo lalabanan yung biyaya ni Kristo, mapapalapit ka kay Kristo. A knowledge of the plan of salvation will lead him to the foot of the cross in repentance for sin, which have caused the sufferings of God's dear Son. Kaya nga po, even yung mga atheist, kung maiintindihan lang nila yung sacrifice na ginawa ni Kristo, ay walang sino man ang magsasabing baliwala yung sakripisyo niya. And take note, anumang kabutihan natin, pansinin niya, bakit natin mamahalin si Kristo? We love Him because He first loved us. So, ang pagmamahal natin sa Kanya is but a response doon sa initial action na ginawa niya para sa atin. And it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. So
So the only way na hindi natin masusunod ang Diyos is if we resist the pleadings of His Spirit in us. Kasi kung tayo nakatingin sa Panginoong Kristo, wala tayong ibang magiging response kung hindi mahalin siya. At kung mahal natin siya, susundin natin ang kanyang kautusan. So mga kapatid, i-connect ko lang ito doon sa tawag dyan, sa lesson natin ngayon sa James na may kinalaman sa dila. The tongue which no man can tame. Hindi mo talaga mapipigilan ang sarili mo kung gagamitin mo ang sarili mong lakas. But through the grace of God, pag nagpasakop ka sa Kanya, ano lagi ang dapat na nasa isip mo? Di ba ang utos sa atin? Let this mind be in you as it is in Christ Jesus. So before you speak, kailangan mo munang isipin kung si Kristo ang nasa kalagayan ko, ano ang sasabihin niya. So that's the only way we can tame the tongue if we have the mind of Christ. Kasi out of the abundance of the heart, the mouth speak. So lagyan mo ng puro masama, hinanakit o kung ano man sa iyong kalooban, ito yung lalabas sa bibig mo. Pero kung yung pag-ibig ng Panginoon ang laging nasa everything will become changed. So we are, God is pleading, and we are being called to look unto Jesus as the author and finisher of our faith. And by beholding, we become changed from glory to glory. So pagpalain po tayong lahat at happy Sabbath. Ito na. Alright, maraming salamat po, Brother Raymond Bendiola, for that very specific presentation about the grace of God. Once again, good morning po sa inyo lahat and happy Sabbath. Ayan, meron po bang mga katanungan ang nabuo sa ating isipan? Siguro, habang pinaprocess natin yung presentation ni Brother Ray about the grace of God, about the law of God, para ma-process natin yung presentation na yun, I have 3 questions na gusto kong manatili sa ating isipan or itanong sa ating mga sarili. Ano yung natutuhan natin? Yung what, so what, and now what? Ano? So i-process natin yung natutuhan natin this morning by questioning ourselves, what, so what, and now what? So ano nga yung ating natutuhan this morning about the grace of God? Ano? And sabi nga kanina sa presentation, yung God's grace daw is unearned love and favor given to us freely. Binigay sa atin ng walang bayad. Not because of what we've done, but because of who He is. No? Ito yung binigay sa atin, hindi dahil sa kung ano yung ginawa natin, kundi kung sino siya. Because He is God, He is love, and He has grace. And so what? Pag sinabi natin so what, ito yung meaning and ano yung purpose ng grace. So it means we don't have to earn God's love to live in guilt and fear. Because His grace forgives, restores, and gives us new life. Tama po ba? And now what? Ano yung gagawin natin? Nung natutuhan natin kung ano ang grace of God, ano ba yung purpose ng grace of God sa buhay natin? Ang tanging natin pwedeng gawin is tanggapin natin ito araw-araw, magtiwala tayo sa ating Diyos at palalimin ang ating pananampalataya sa Kanya and extend the same kindness and forgiveness to others. Hindi pwedeng tayo na yung gusto natin patawarin. Matuto rin po tayong magpatawad sa iba para ma-experience natin yung same grace na nare-receive natin mula kay God na maibibigay din natin yan sa ating kapwa. Meron po bang questions mula po sa ating mga kapatiran, mula po sa Facebook Live, sa Zoom, or mula po dito sa Compact Church? At least siguro mga 3 questions kung meron po. Meron po ba? All right. So,
habang ating sinusundan ang ating oras sa programang ito, I can see there are people na nag-respond, nag-heart sila. I think clear naman po yung presentation this morning. So we will proceed po sa ating response song na ipagkakaloob po sa atin ng Tumpa Fathers. Yan. Response songs to be followed by testimonies. Once again, let's hear a response song from Tumpa Fathers, Sinners Saved by Grace. If you could see what I once was, if you could go with me back to where I'm started from, then I know you would see of love that took me in its sweet embrace and made me what I am today. This alone seems saved by grace. I'm just a sinner
Saved by Grace. Ayan, kinanta ng ating mga ama mula dito sa Tumpa Church. Maraming salamat po sa awitin na yan. Very inspiring. And now we proceed po sa ating mga patotoo. Ayan, how God worked in our lives. Unahin po muna natin mula sa Tumpa Church members. Ayan, sino po ang mauuna? Kasi meron po ding from Tumpa Church visitors. So dalawa. And mamaya po meron po tayong isa sa Zoom attendees. So at least 5 minutes lang po and 1 hour. Ay, 5 minutes lang po bawat magpapato. Sige po. Ayan, may nag-volunteer po dito sa unahan. I-volunteer daw po natin si Sister Nori. Ayan. Let us all welcome po Sister Nori from Tumpa Church. Ako po yung model ng Grace. Kaya siguro ako yung volunteer ng aking hipag. Ayan. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa pag-bless niya po sa Tumpa. Ang Tumpa po ang nangalaga sa akin nung ako po ay muling hanguin at tawagin ng Panginoon. Nung ako po ay muli niyang isalba. Yan. So alam na alam ng Tumpa ang aking kasaysayan, ang aking buhay ng mula sa paglilingkod, sa pagtalikod, at sa muling pagbangon. Yan. So, nung inisip ko ano ba yung ite-testimony ko nung sinabihan ako ni Sister Pearl. Pero habang ako po ay nakikinig ng Sabbath School, ay sabi ko, eksakto naman pala. Grace that saves us, grace that sustains us, grace that sends us. Ako po, ang aking buhay ay isang memento. Isang buhay na patotoo ng biyaya ng Diyos na nagliligtas, nagpapatuloy na nagliligtas, at isang buhay na nagbibigay ng biyaya upang patuloy na kumayo. Okay. So maraming salamat sa Tumpa Church. Wish ko na patuloy kayong lumago, bagaman napakaliit na iglesia, pero nagiging daan para sa mga maraming kaluluwa na pwedeng dating mananampalataya, dating SDA, dating Reform, o mga tao na non-SDA. Pero dahil po ang maliit na iglesyang ito ay patuloy na tumatanggap ng biyaya ng Diyos, sila din naman po ay patuloy na nagiging daluyan ng biyaya niya sa bawat sandali. Sana po ay magpatuloy hanggang sa wakas, hanggang dumating ang Panginoong Jesus. Magpatuloy ang Tumpa Church sa pagiging channel ng biyaya ng Diyos. God bless po. Alright, maraming salamat po Sister Nori Mendiola. I'm standing corrected. I am so sorry po. Honest mistake lang.
Once again, happy Sabbath po sa ating lahat. Amen po. Maraming salamat, Sister Nori, for that wonderful testimony. Paano po kayo muling ibinako ng ating Panginoon. Talaga naman hindi mawawala po sa journey natin na tayo ay madadapa. Ano po? Ang mahalaga, tayo ay pumabangon at papatuloy. Up next, we have from Tupac Church again, we have Sister Lynn Onato. Okay, good morning po and happy Sabbath sa lahat. Okay, ako po ay nagpapasalamat sa opportunity na ito. Pangalawang taon na namin na mag-attend ng anniversary ng Tumpa Church. Pangalawang taon na din na tayo ay magkakasama. At ako po ay isang halimbawa talaga ng grace ng ating Panginoon. So, ang history ng buhay ko ay talagang nakakaiyak. Ano po, so hindi ko lubos akalain na bibigyan pa ako ng pangalawang buhay ng ating Panginoon. So, nagpapasalamat po talaga ako na ang pagpapala ng Panginoon ay patuloy na ibinibigay sa akin. Alam niyo po ba na akala ko noon ay uuwi akong pantay ang paa. Pero dahil sa gawa ng ating Panginoon, dahil sa kanyang pagmamahal, alam ko na kailangan kanya ako. Hindi, kasi yung prayer ko noon sa hospital, kung kailangan na talaga niya kukunin, why not? Ready naman ako. Pero hindi. Nanatili at nakilala ko kayong lahat. At nagkaroon ng mga bagong kaibigan. At naging malakas sa aking pananampalataya. At nagkaroon ng bagong ilaw. Brother Raymond, alam niya yon. So, yung ilaw na yon ay siya mawala. Kaya kahit ganito ay nagpapatuloy ako. At napakaraming blessings po ang dumating. Although, natigil ako sa work ko for 1 year. Hindi ako nakapag-teach for 1 year. Pero by the grace of God po, nanatili yun. Yung aking salary. Madaming mga regalo ang ibinigay sa akin ng aking Panginoon. Hindi po yun natigil. Although, nakalib po ako for 1 year. So napakalaking blessing na po yun sa amin. Kasi sa aming families, ang aking asawa po ay tumigil din sa kanyang work para alagaan po ako. And then, siyempre ako lang talaga yung breadwinner ng family. 2 kong anak ay nag-aaral. Kaya, yun, napakalaking pagpapala sa amin yung hindi po natigil yung salary ninyo. And lately, yung ECT pala sir, yung reclassification, hindi ko po yun ini-expect na mag-apply kasi hindi, iniisip ko na hindi pa para panahon. Kasi nung time na before po ako nagkasakit, nag-aim ako high, very high talaga. Ini-aim ko talaga na maging master teacher. For printing na lang lahat ng papers ko to be submitted sa TO. And then, a day before the graduation and the submission of the papers, doon, nagkasakit ako, brother. Sabi ko, siguro hindi yun para sa akin. Tumigil ka muna at this time. At this very moment, sabi ng ating magpahinga ka. Kasi sobra ka na, overwork ka na. So lahat po kasi ng work, kasi grade 6 teacher po ako. Lahat ng work nakaatang sa akin. Yung mga co-teachers ko ay nagkasakit din. Naoperahan yung iba. Yung isa naman na nalaglag yung baby niya. So, lahat ng burden at that time is malapit na yung graduation namin, napunta sa akin. Mag-isa lang akong gumagawa. Yung mga kasama ko, yung iba ay pabanjing, Hindi ko mabigyan ng responsibility. So, mag-isa akong gumawa. So, napakalaking burden para sa akin. So, nagpatuloy ako. Siguro napansin ng Panginoon na sobra naman ang
aking ginagawa. Kaya pinapagpahinga ako for 1 year. So, after a year, bumalik po ako sa school. And then, gumawa ang Panginoon ulit sa akin. Naging matatag po tayo sa ating pananampalataya kasama ng aking family. Nandito po ang aking mga kapatid. Sila po yung unang nakakilala sa liwanag na ito na ibinigay po sa amin. Ako yung matigas sa ulo. Ayaw ko talagang sumama sa kanila. Against po ako sa kanila. Pinagtatanggol ko po talaga yung dating namin, church. Ayaw ko sumama sa inyo. Masasaktan ako sa mga sinasabi nila noon. Pero gawa na. Siguro dahil sa katigasan din po ng aking ulo. Kaya, ayan, pinapagpahinga po talaga ako ng konting panahon. Pero this time, sa Bible study na ginawa ni Brother Ray sa amin, sa akin especially. Kahit isang araw lang yun na Bible study kasi nga may mga brethren na talagang nagchat-chat sa akin, nagtatanong kung bakit daw umalis, bakit daw nang-iwan kami. Bakit ba nang-iwan kayo? Ano ba ang nandyan? Kayo yung mga, alam nyo na yung totoo, bakit nadayaan pa kayo? Parang ganon. So hindi ko siya ma-defend. Hindi ko siya may isa-isay ng maayos. That's why nagpaturo po ako kay Brother Ray. And yun nga, yung papa ni Kuya Alvin, head elder po ng church, yun po yung sinabihan ko about this, yung aming yun. Kasi palagi niya ako sinasabihan na bakit daw, tagal mo na, ginamit ka ng Panginoon, active ka sa church, nagdadasog ka sa Saturday, nagsasalita ka pa sa pulpito. Tapos ngayon, dami mo alam sa Bible, pagdating ko dito, wala naman pala akong alam. Sabi ko, bakit ganun? Ngayon ko lang narinig yung mga sinasabi ni Brother Ray. Bakit hindi ko yan napag-aralan? Do, alam ko naman yung Bible. Parang, sabi ko nga, kapubo ko pala. Hindi ko alam yung mga bagay-bagay na napapag-aralan dito. So, ganun po yung naging life naming mag-anak. No, hanggang sa nandito na kami ngayon, kasama na po ninyo at napakasaya po namin. Si Kuya Alvin nga nung Saturday, Sister Pearl, pag-uwi namin, ay Sunday na gabi, pag-uwi namin, tinanong niya ako, Mami, masaya ka ba? Sabi ko, bakit mo tanong? Anong gusto mong sabihin kung bakit masaya? Di masaya ka ba nakasama sila? Siguro naman, masaya ako, bakit? Ano ba nakikita mo sa akin? Sabi ko, sobrang saya. Kasi although ganito ako, binigyan ako nila ng chance. Although yung mga trainees, lalo na sila, tinulungan po talaga nila ako na makarecover. So malaking tulong po talaga sa akin. Si Brother Ray nga, maaga, pumupunta pa yan sa bahay namin. Ayaw niya ako madiretso sa hospital. Inabangan talaga nila ako ang aga-aga. Pagkaalis na kami, dumating sila at iyon. So, kala ko talaga madudubli na naman ako noon na madala ng hospital kasi hindi umalis yung sakit ng tiyan ko. Pero by the grace of God po, nawala po yun sa tulong ng mga ginawa sa akin ng mga things. So, hanggang dito lang po. Muna ang aking ma-share. Mahaba po talaga kapag ako nagsalita. So, mauubos ko ang time. So, maraming salamat po and God bless us. Alright, maraming salamat po Sister Lynn sa iyong buhay na patotoo. Tunay nga na ang biyaya ng Diyos ay gumawa sa iyong buhay. Kaya nawa napalakas po tayo sa pagitan ng patotoo kung paano ang biyaya ng Diyos ay tunay nga na nagre-restore sa buhay ng tao. Sometimes sabi nga kinakailangan natin mag-slow down. Lalo na sa mga panahong tayo ay binabalik natin ang mga bagay-bagay sa ating sariling church. Pero si God pala, may sariling timeline para sa atin. We just have to follow. Up next, last one po tayo from Tupac Church. Pakinggan po natin. Meron pa po. Pakinggan po natin sa loob ng 5 minuto ang kanyang patotoo. Paano sila nagsimula mula bata hanggang ngayon po for 18 years. By the way, ako po ay ika-10 taon ko po dito ngayong taon sa Tupac Church. So itong mapapakinggan natin na tatayo sa unahan ay ika-18 taon na po niyang miyembro sa church na ito. Ang aking tinutukoy, walang iba kundi si Brother Aldri Mendiola.
Good morning po and happy Sabbath sa ating lahat. Um, yun nga po, ano pala, siyempre since na ganito kami, yung tatay ko yung, pag ng church na to. So, simula nandito na po ako. And, yun nga, dati kasi kaedalo na lang kami nila Ella, nila Lia. Tapos ngayon, meron ng Ella at Lia. Tapos ngayon, legal na yung church. Legal age na. 18 years old na, adult na siya. And, yun nga po, marami na rin pong mga nangyari, napagdaanan, marami ng mga dumating, mga nawala, umalis, dumating ulit, and, nawala. And yun nga po, sa dami ng mga pagsubok at mga biyaya na napagdaanan at natanggap mula sa Panginoon ay masaya po na tayo ay kakasama pa rin po ngayon. And yun nga, umabot na ng ganito katagal ang Tumpa Church. Kaya nawa po ay madagdagan pa ng maraming anniversaries ang church na ito. So maraming salamat po ulit sa pagsama sa aming special occasion na yun. And muli po, happy Sabbath sa ating house. Thank you so much, Brother Aldri. Ayan, bago po tayo pumunta sa Tumpa Church Restore, unahin muna po natin from Zoom attendees. Anyone po wala pong binigay sa aming pangalan, siguro ay volunteer na lang po mula sa inyo dyan. Ayan, may nag-volunteer po dito. Mula daw sa Zoom attendees, calling Brother Harry Capo. Hello mga kapatid. Hello. Hello, hindi nyo naririnig ba ako dyan? Hello po, Brother Harry. Good morning. Yes, good morning. Baka po nakamute kayo, brother. Yes, Hello, Nakamute po kayo, Brother Harry. naririnig na ako kapatid? Hello. Balik ako mamaya. Hindi niyo ako marinig. Naririnig po. Ayun. Happy Sabbath sa inyong lahat dyan mga kapatid. Hello, ako yung nagpapasalamat sa Brother Harry, napakaganda lang yung sinasabi, alam namin yan. Kaso, hindi po namin marinig dito. Ano po? So, probably, hindi po nag-work ang iyong mic. Mari, balik ako. Wait lang, ayusin ko. Opo. Yes po. Pero wala po kami naririnig talaga. Pwede po siguro, Brother Harry, pwede restart yung phone nyo and try to join again po. So while waiting for you, tawag po kami ng attendee mula dito po sa ating Zoom. Anyone po? Ayan, nandito po daw si Sister Daniela. Ayan, all the way from Mindanao, if I'm not mistaken. Zamboanga in particular. Good morning, Sister Daniela.
Please Happy take it over. Sabbath po. Ayan, naririnig po ba tayo? Okay, so wow, no? Happy 80th anniversary na po pala ng Tumpa. Anyway, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi sa patuloy niyang pag-iingat. Especially nakilala ko po ang mga brethren sa Tumpa Church and others. And noon, while ano pa lang ako, parang followers pa lang ako sa mga Facebook Live, ganun. Parang na gusto ko nang parang elaborate sa sarili ko na sana maging part din ako sa sa ministry ng Restmin. Ayan. So, yun, pinanalangin ko sa Panginoon, and then I can't believe na mga kapatid na naging part nga ako at nakita ko sila personally. And yun po yung number one na pinapasalamatan ko sa Panginoon. And isa pa, I know na marami pang years and anniversary na masusustain ang Panginoon sa Tumpa. And nagpapasalamat din ako sa mga admin and also sa mga tao o sa mga brethren na nag-welcome sa akin and sa Asda Mindanao, And isa din na pinapasalamatan ko kasi yung prayer support, kasi iba talaga kapag nagjo-join ka sa mga prayer band online, parang iba yung encourage sa sarili mo. Personally sa akin, iba yung parang dating ba ng blessing talaga. And yun yung pinapasalamatan ko talaga na hindi ko ma-explain in word. Pero yun po, alam ng Panginoon yung pasasalamat ko. Despite sa mga issues or mga, anyway, hindi pa namin nakikilala ang mga Tumpa brethren and also the Restmin, the admin, and also the brethren nga sa online. Is napakadaming issue regarding especially kay Brad Ray, ganun. Pero yun pina-open sa amin ng Panginoon na what if i-try natin i-try nating i-welcome sila, and then after that, yun nga, welcome, and God's grace talaga ay yung kalooban niya talaga yung mangunguna kung ano yung will niya sa atin. And yun po, pinapasalamatan ko, and happy Sabbath po sa ating lahat. Alright, maraming salamat po, Sister Daniela. Alright, so balikan po natin sa kabilang linya si Brother Harry Gabo. Okay na po ba? Hello, magandang umaga. Happy Sabbath sa inyo dyan. Ayan, okay na po. Okay na. Ako talagang nagpapasalamat dahil makikita mo yung pag-unlad ng Tumpa Church kasi ano ko yan kumbaga parang nasubaybayan ko ang history niyan simula pa noon hanggang ngayon, kung paano lumago, ay ako'y lubang na-amaze sa biyaya at kapangyarihan ng Diyos dahil sa paglago ng iglesia dyan at sa patuloy na paglilingkod nila sa Panginoon at sa pag-cater nila sa mga tao na upang bumalik sa Panginoon at maging matatag ulit. Yan ay lubos ko na pinasasalamatan. At hindi lang sa iba kundi sa akin din, dahil may mga times na parang mahina o nanghihina din ako, pero dahil sa pag napupunta ako diyan sa Tumpa, para siyang recharger ng battery, Pag napupunta ako diyan talagang parang nalilimutan ko lahat ng ang mga pagsubok pala natin kapag tayo nakasama natin yung mga kapatid. Ay parang isang napakaliit lang na bagay. Pero kung tayo lang ang mag-iisip sa sarili natin, parang ang hirap-hirap. Pero kapag nakasama natin yung mga kapatiran at ang kaisipan nila ay patungkol sa
nalalapit na pagdating ng Panginoon sa mga bagay-bagay na espiritual, may isip mo ang problema pala o ang mga pagsubok pala natin ay nakakarampot lang na bagay. Kaya una, salamat sa Panginoon dahil sa patuloy kayong nagtitipon-tipon at naglilingkod at sa pag-uunlad ay pinasasalamatan ko ang Panginoon. Ganon din para sa sarili ko na ako'y bumabalik muli sa pananampalataya at sa paglilingkod. Ay salamat ng maraming sa inyo dyan at happy Sabbath. Happy anniversary. Alright. Maraming salamat po, Brother Harry. Agree po ako sa sinabi niya na ang Tumpa Church ay parang charging station na tuwing pupunta ka dito ay marirecharge ka talaga. Amen po ba? Kasi naalala ko yung isang verse sa Bible sa sinabi ni Brother Harry, yung 10:25 ng Hebrews, na huwag nating pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung namamalas nating nalalapit ng araw. So, that was my memory verse when I was 6 years old. Hanggang ngayon, hindi nawawala sa isip ko. So, thank you, Lord. So, as much as I want to give everyone ng time para magbigay po ng testimony, pero meron po tayong isa na mapapakinggan, isa sa mga Tumpa Church visitors. Ano? Ayaw niya pong magpakilala kung saan siya ngayon naninirahan sa isang maunlad na lugar. Sabi niya, ipakilala ko siya mula daw sa kabundukan. So ngayon, mapapakinggan po natin ang patutuo ng ating kapatid mula sa kabundukan ng Tinambak, Kamsur, none other than Brother Chester Bassett. Thank you, Brother Alvin. Kasi Brother Alvin, na-met ko to sa kabundukan rin. Natatandaan mo na po ba? Yes. Okay. Sa Mountain Province kami nagkita. Then si Brother Lloyd, doon na rin kami nagkilala niya. So, bakit po sinabi po na taga-bundok ako? Doon talaga mga taga-bundok po. Then kaya gusto ko po yung pamumundok ng bawat isa ng Happy Sabbath and Happy 8th anniversary to Tumpa Church. This is my first time to attend the anniversary here. Actually, this is my first time to be here kasi mayroon po akong nattendan na seminar na ginagawa po dito. I forgot. I think that was in October last year. So, salamat po na kayo po ay makasama ko sa pagsamba sa ating Panginoon. And thank you, Sister Pearl. Dahil kahapon, pinag-iisipan ko po kung saan ako, sa Naga City ba ako or sa Iriga, kung saan po. So, dahil nangako po ako, ayaw kong maging sinungaling. So, narito pa ako, Sister Pearl. Na-late ako dahil may pasyente pa ako kaninang umaga. So, na-late ako. Dapat alas 4 gising na po ako. Kaya lang may ano pa po. Hindi ako doctor, kaya medyo nag-confide, nag-kinonsulta po siya. So, say grace that saves us, and then grace that sends us. Sa ating pong sarili, alam po natin kung paano tayo iniligtas ng Panginoon. Ako po ay isang biyahero na saan po ako napupunta. Marami na pong beses na muntik na po akong masalpok ng truck kasi yan po lagi kong pinapaalala sa mga hanggat maaari magpahinga po tayo. So ngayon, bawat ano po na pagka ako po ay inaantok, tumatabi po ako sa gasoline station or kaya dyan sa malawak-lawak na, shoulder ng kalsada, talagang itinutulog ko po kahit 5 minutes lang. Then I have to mag-alarm ako, baka diretso na yung tulog. Ano po yun, napakalaking bagay para magising po tayo. So, ako po ay pinanganak sa isang Adventist family. Kaya lang po ay may sabi nga ni Sister, may katigasan ng ulo, kaya nagpasuray-suray dun po sa pananampalataya. And then
ah, kailangan po natin ng talagang lagi tayong connected sa Panginoon. Kasi pagka hindi, ay mahirap po tayo ay nagpahinga, baka tayo sabi nagbakabakasyon, baka tuluyan tayong mapunta na doon kung saan man tayo nagdive. Po ng pag-aaral ng kanyang salita ng Panginoon. Doon pa sa Mountain Province, so nagkaroon kami ng mga kaunting talakayan po in-depth ng pag-aaral. Tayo ay binigyan ni Sister White ng mga saka ng mga pioneers ng mga aralin. Kailangan po nating pag-aralan tulad ng mga Bereans, di po ba? Pagka mayroon tayong mga hindi na liliwanagan, kailangan po natin tanong sa mas mga nakapag-aral. So, ano pa po ang kailangan nating ang grace ng Panginoon, kaya tayo narito. Alam ko po na ang bawat isa ay mayroong purpose ang Panginoon. Bakit nandito tayo? Tayo ay pinapadala kahit saan mang sulok ng mundo. Tayo po ay kung kailangan dalhing pabalita. Kaya nasa atin po yan kung paano tayo liliwanag sa ating maliit na pamamaraan. Maraming salamat po and happy anniversary, happy Sabbath. Amen. Maraming salamat po, Brother Jester. Ayan. At sa ating pong pagpapatuloy, mamaya siguro habang tayo ay nasa lunch break, ay pwede naman tayo mag-share po ng mga experiences natin with each other to strengthen our faith. But at this point, tayo po ay dadako muna sa ating closing song, Love Lifted Me. Akin pong inaanyayahan ang lahat ng mga sa church na tumayo para po sa ating closing song to be followed by closing prayer by Brother Jefferson Pugo.
Let's pray. Maraming banal sa taas-taasan ko po ng kalangitan, Ama. Maraming salamat sa araw po na Sabat na ito na kung saan po may po inyong pinagtipon-tipon sa araw na ito na kami po ay muling magpapalakasan ng mga pananampalataya. Tulungan nawa kami at samahan pa kami sa mga natitirang oras ng Sabat na ito. Salamat din po, Ama, sa mga mensahe po aming narinig na mula sa inyo. Kami po ay magpatuloy sa aming lakad ng totohanan at magkaisa upang mapabilis pa po lalo ang gawain po dito sa lupa at upang kami po ay makarating dyan po sa langit na bayan. Inyo po kaming tulungan at patuloy na bigyan ng kalakasan at katalinuhan sa mga gagawin po namin sa araw po ng Sabat na ito. Inyo po kaming ilayo sa mga uri ng mga kapahamakan at mga temptasyon na maaring maging obstacle namin sa paglilingkod sa inyo. At patuloy nawa kaming pakaingatan. Ganoon din po ang mga mahal namin sa buhay po na hindi namin kapiling sa mga oras na ito. Inyo po silang pagpalain at inyo rin pong patuloy na palaguin ang iglesyang ito, pati na rin po ang mga miyembro. At sa ganun, mas dumami pa po lalo ang gawain at mas lumawak pa po ang totohanan at may pakalat pa po namin ang ebanghelyo sa buong mundo. At ito po kaming linisin at patawarin sa inyo man po kami nasupungan ng pagkukulang at pagkakasala. Ang lahat po ng ito ay sa tinadalangin sa matamis na pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Once again, thank you so much everyone and happy Sabbath. That concludes our full lang tayo siguro ng short break at magbabalik po tayo sa ilang sandali. Pwede po tayo mag-water and CR at least 5 minutes.